yellowfin mo? 120 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Boss Ariel, magkano presyo ng isda mo na to? Ito, bluefin tuna? Oo, yan. Magkano? 200. Ang per kilo? Ayun. So, shout out po. Uy, gusta. Saan po kayo nakauwi? Ano pa kami? Tayuman. Tayuman sa Tondo. Oo. Enjoy po sa pamimili ha. Ingat po. Salamat po. So, ang per kilo na ating mga bluefin tuna ay 200 ang per kilo. Gastos na rin. Tapos, ang bagsak mo, Boss Ariel? 150. 150. So, yan po yung per kilo ng kanyang mga bentahan po dito ng seafoods, no? Bossing, magkano na po kita mo? 150 na lang. 150 na per kilo sa pugita. Ito yung sagisito, di ba? 160 lang yan, Boss Lando. 160 na per kilo sa kanilang mga isdang sagisito. Tapos may mga isdang bitilya. Ayan, ang lalaki, oh. Magkano ang per kilo? 1 din yan. Isang presyo na lang, diretso. 160, diretso. O yun, oh, 160, diretso ang mga presyo ng kanilang mga isda. Welcome to my vlog! Ayun. O, sino sa shoutout natin daw di? Shout out sa mga OFW natin dyan. Naghanap buhay sa ibang bansa. Yan, shout out yung lahat. Ayun, shoutout At sa saka mga... sa kay Jocelyn Bernardo. Yan. At sa kay Annalyn Bernardo. At saka happy birthday pala kay Ili Bernardo ngayon. Happy Ayun. birthday sa'yo. Happy birthday ha, shout out. Happy So hindi birthday. nakalimutan yung kanyang isa shout out no na happy birthday. Ili Bernardo, happy Ayun, birthday. shout out, happy birthday. Enjoy your day. Ayun. Thank you. Ang ating yellowfin tuna po dito sa halagang 120 na per kilo. Ang gulyasan ay ganun din po sa halagang 120 na per kilo. Kahit ganyang kalalaki lang po yan, no? Masarap ipangat yan. Tapos ang tawilis ay 100 pesos na per kilo. So, dito naman po ay 180 na per kilo ng kanyang bisugong bato. Ang bagtak po natin ay 150 ang kada kilo. Yan po ay masarap adobo. Saka hindi po siya matigas kapag niluto, no? Malambot po yan. Yan po yung merong bahay-bahayan na ginagamit sa lovebird, no? 260 na per kilo. So, araw po ng Sabado ang mga presyo, kagaya rin po kahapon ng Biyernes sa mga presyo. Mana ko dito eh, gumanon muna ako doon ako nagsimula eh. Pakyat. So, shout out po nanay. Ayun, welcome to Malabon Fish Market. Ayun. Ayun, shout out po sa mga apo ni nanay, no? Kanina po ay nandito, inaantay tayo para ma-shout out natin. Ito, kanduli. Magkano sa hito mo? Ayun, 240 na per kilo. So, sa mga naghahanap po ng hito at nagtanong sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market, no? Ang per kilo po ng hito dito ay 240 na per kilo. Ang alimango po ay 400 pesos. Ang mangga natin paano ano lang, no? Pasundot-sundot lang, no? Hindi gaanong bumo-volume ng marami. Yan po yung mga design ng kanilang mga tiles, no? So makakapili po kayo dito kung ano po yung klaseng gusto nyo sa inyong pamamahay, yung mga design po ng kanilang mga tiles. Meron po tayo doon 60 by 60. Ito, size nito, di ba? 30 by 60. 30 by 60. So sa mga design, ayan po, makakapili po kayo dito. Sa mga inidoro na gusto nyo pong upuan, ayan. 4,000. Kasama na yung ano nito, lavatory. Kasama niya siya. Ay, pinakalababo na. Talagay sa bundisyo. Ito sa urinal po natin ay 3,000 pesos. Yung ba may mga bawas pa? Opo, meron pa yan, sir. Negotiable. Nagkakahalaga ng 120 na per kilo. Malalaki po na kanyang tilapyang Batangas. 200 na lang. Yung tilapyang Batangas mo ba, tatluhan o apatan? May tatlo, depende sa laki, boss. Depende sa laki ng kanyang mga benta ng tilapyang Batangas. Meron 2 piraso sa 1 kilo, no? Ayun, pipili ka lang, ikaw na ang bahala. Busog na busog. Malalaki po yung kanyang mga palit.
Good morning everyone. Tayo po ay nagbabalik po dito sa Malabon Fish Market kung saan po ay mag-a-update tayo ng kanilang mga panibagong lata. So kahapon ay galing na tayo dito sa Malabon Fish Market at nakita naman po natin na dagsa ang kanilang mga hipon at ang mga presyon ay unti-unti na pong bumababa, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, ngayon naalamin na natin ang kanilang mga presyo ng mga latag ng seafood sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, kaibigan Tio. Iyon. Shoutout mo si Kagawad Eric Galliano. Iyon, shoutout. Namimiss ka na ng mga tropa rito. Eric Galliano, Kagawad ng Tondo. Hindi napapasyal si Kagawad. So alamin na natin ang kanilang mga latagan. So tara, let's go! Shoutout sa mga tropa kong TYJ. Yun, shout out! Hipon, ang presyohan ng hipon natin ay 260 at 280 na per kilo. Napakasariwa to. So shout out sa inyo mga lodi. Shout out. So yan po yung presyo ng kanilang mga hipon na latag sa Malabon Fish Market, no? 260 at 280 na per kilo. So marami tayo nakita latag ngayon ng mga yellowfin tuna at gulyasan, no? Magkano yellowfin mo? 120 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Ang gulyasan mo? Ayun, 1 piraso. 200? Ayun, ayan po. Gulyasan, no? 200 ang kilo. Bangos magkano? 160. 140. Yun, 140 po ang per kilo ng kanyang mga bangus dagupan. Balsa galunggong sa halagang 130 na per kilo at ang isdang buging 80 pesos na kilo. Ang kilo ng ating mga bangus dagupan sa halagang 140 na per kilo at ang gulyasan po natin ay 120 at ang tulingan po ay 120 rin ang per kilo. So dagsa po ang ating mga isda ngayon sa Malabon Fish Market, no? Ulo ng dorado. Ang ganda ng kanilang mga latag, oh. Yan, tulingan. Dito, masabay kuwit. Yasa. Sige, Tren, please, benta natin, please. Hindi ko po natin dito. Hindi ko po natin dito. Maganda yung laman niya. Hindi natin. Pag nag-cover. Hindi. Iniwala ko. Nag-plastic natin. Boss Ariel, magkano presyo ng isda mo na ito? Ito, bluefin tuna? Oh, yeah. Magkano? 200. Ang per kilo? Ayun. So, shout out po. Uy, basta. Saan po kayo nakauwi? Ano pa kami? Tayuman. Tayuman sa Tondo. Oo. Enjoy po sa pamimili, ha. Ingat po. Salamat po. So, ang per kilo na ating mga bluefin tuna ay 200 ang per kilo. Plastic na rin. Tapos, ang bagsak mo, Boss Ariel, 150. 150. So, yan po yung per kilo ng kanyang mga bentahan po dito ng seafoods, no? Yan po yung bagsak na pusit. 150 po ang per kilo. Tapos may mga tumpukan din po dito mga hipon sa halagang 50 pesos.
So sa mga mahilig po mga magulay, ito po ay pwede na po nating isahog, no? Magkano ang kilo? 240 lang, mura na sa Ayan, no? Pogi 240 na sariwang hipon sa per kilo. Ang tumawad pangit. So yan po yung mga latagan po nila dito, no? 240 at 50 pesos na tumpukan po ng hipon. Bossing, salamat. Thank you rin. Sa linyasi sa halagang 100 pesos na kilo. Tapos ang ating tahong ang kilo ay 60 pesos. Torsilyo. Tapos ang ating dalagang bukid sa halagang 200 pesos na per kilo. Ang kilo ng mga isdang bangus na pandaing sa halagang 100 pesos na kilo. Ang bukid tuna po natin ay 150 na per kilo. 200 daw po lahat yan. 120 naman po sa galunggong balsa. 200 daw lahat. Big hit. 200 lang daw po. So marami tayong nakikita mga latagan ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Pugita. Bossing, magkano ng pugita mo? 150 na lang. 150 na per kilo sa pugita. Ito yung lupin tuna, no? Mga viewer mo. Magkano bigit? Ay, wow. 130 ang laman. 130 ang laman. Sa ulo, 100. 100 pesos sa ulo. Sarap na sinigang sa miso. Shout out sa iyo, Boss Jeff. Baliw. Anak ni Don Ramon. Sagisito, di ba? 160 lang yan, boss Lando. 160 na per kilo sa kanilang mga isdang sagisi. Tapos may mga isdang bitilya. Ayan, ang lalaki, oh. Magkano ang per kilo? 1 din yan. Isang presyo na lang, diretso. 160, diretso. O yun, oh, 160, diretso ang mga presyo ng kanilang mga isda. Shout out kay Boss Ed. So, shout out kay Boss Ed Compact. Nakauli lang sa kanila. Tapos bumalik lang dito. Ngayon po ay araw ng Sabado at dagsa po ang ating mga kababayan na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Boss, good morning. Magkano tumpukan mo ng ano? 100 lang. Ayan, 100 pesos na kada tumpukan ng kanyang dalagang bukid. Ito, isang piraso? Per kilo. Magkano naman per kilo? 130 na per kilo, no? Boss, thank you. Tatay, dumsong. Tumpukan din po dito ng mga dalagang bukid, no? 100 pesos? 100 lang. Yun, no? Mga 100 pesos na tumpok ng dalagang bukid. Pati tampal, wala nga din. Boss, thank you. So, lipat naman tayo dito sa mga nagbebenta ng mga iba pang klaseng laman dagat. Magkano ang kilo? 60 kami na yan. 60 pesos ang per kilo. Dito sa malalaking tahong, Ito 80 80. pesos. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga tahong, no? 60 at 80 pesos na per kilo ng tahong. Salamat po, te. Magkano na lang yan? Magkano na lang po? 40. 40. Binabaan na yung presyo. Sige po, te. Maraming salamat. Thank you po. Alright, so yun nga. At natanong natin ng kanilang mga presyohan ng mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? So sa mga gustong mga pumunta rito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ito po yung mga lugar kung saan ay ang Malabon Central Market. Yan po yung palengke.
no? Tapos kung nakikita niyo po yung Save More, no? Doon po sa mga nagtatanong sa atin na mga gusto mag-parking ng 4-wheel, sa gilid lang po ng Save More. At meron na rin po nakalagay sa itaas na karatula, no, na parking area. So yun po yung parking ng Malabon Fish Market. Wala na makita. Alright, so tatawid tayo sa kabilang linya naman po at mag-aalam-alam pa rin tayo ng kanilang mga presyo, no? So dito ang presyo ng kanilang mga ubas ay 70 pesos na kalahating kilo, bali 140 na per kilo. Ang kanyang panindang seedless na matamis na ubas. Yan na ang paninda niya, te. Dati pag pupunta ako dito may mga latag pa, ngayon akaunti lang talaga po. Sige po, te, salamat po. Thank you. Pinoy pandikit. So tilapia ang Batangas, no? Magkano ang kilo? 120. So ang kilo po natin dito ng tilapia ang Batangas ay 120 na per kilo. Dito magkano per kilo? 130 po. 130 na per kilo ng kanyang mga tilapia Batangas. So Lodi, Lodi. hapon hindi tayo nagkita. Nagtatago ka ngayon, shoutout tayo. Welcome to my vlog. Yun. O sino sa shoutout natin, Lodi? Shout out sa mga W natin dyan. Naganap po sa ibang bansa. Yan, shout out yung lahat. Ayun, At shoutout saka sa sa kay Jocelyn Bernardo. Yan. At sa kay Annalyn Bernardo. At saka happy birthday pala kay Ili Bernardo ngayon. Happy Ayun. birthday sa'yo. Happy birthday ha, shout out. Happy So hindi birthday. nakalimutan yung kanyang isa-shout out, no, na happy birthday. Ili Bernardo, happy Ayun, birthday. shout out, happy birthday. Enjoy your day. Ayun. Thank you, thank you. Magkano per kilo mo ngayon ng tilapia? 120 na lang. 120 na per kilo ng kanyang tilapia ang Batangas, no? Ha? Tingin ka na isang bote. Pambirthday. Pang birthday na isang Red Horse. Oo. Boss, good morning. Magkano per kilo mo ngayon ng hipon? 280. Dito naman po ay 280 na per kilo ng kanyang hipon. Na-shoutout na natin yung kaibigan natin at masaya. Boss, thank you ha. Salamat. Alright, so yun na. At nag-shoutout ang ating isang vendor po dito sa Malabon Fish Market. No? Sinoutout ang kanyang mga pamilya. Oo, nandiyan sa may ano, mag-shooting sa loob ng Bigport. Doon yata maghahabulan. Oo, di naman sa loob. So, darating dito si Tanggol ng Batang Quiapo. Sa mga sumusubaybay po sa pelikula ni Tanggol ng Batang Quiapo, may shooting po siya sa loob ng Malabon Fishport. At ang kanyang mga staff po ay nasa tulay po. At nag-iikot-ikot na rin po para ipakita tong Malabon Fish Market o Malabon Fishport. Salamat ha, thank you. Alright. So yun na nga po at nalaman natin ng mga per kilo ng kanilang mga tinda po dito sa Malabon Fish Market, no? So ang ating yellow pintuna po dito sa halagang 120 na per kilo. Ang gulyasan ay ganun din po sa halagang 120 na per kilo. So shout out Lodi. Shout out. So ang ganda ng ating mga tawilis ngayon, no? Tapos yung mga isdang sari-sari sa halagang 140 na per kilo. Makakapagpangat ka na ng iyong ulam. Kahit ganyang kalalaki lang po yan, no? Masarap ipangat yan. Tapos ang tawilis ay 100 pesos na per kilo. Tapos thank you ah. Ang tulis po natin dito ay 80 pesos na kilo. 270 sa per kilo ng hipon, 260. Yan po yung mga presyohan ng latag po nila sa Malabon Fish Market. So shout out Lodi. Dito naman po ay 180 na per kilo ng kanyang bisugong bato.
Ang bagsak po natin ay 150 ang kada kilo. Yan po yung masarap adobo. Oh. Tsaka hindi po siya matigas kapag niluto, no? Malambot po yan. Yan po yung merong bahay-bahayan na ginagamit sa lovebird, no? 150 at napakasarap na bagsak. Adobong may kasamang Alfonso. Tsaka adobo mo sa gata, masarap, di ba? Pampainit ng katawan. Oo. Thank you. Salamat. Boss Sandro, Ibon. So, shout out sa'yo, Lodi. Hey! Tapos, thank you, ha. $130 na mga per kilo ng kanilang mga tilapiyang Batangas at 120, no? So, ang lalaki po ng mga tilapia. Big size. $160 na per kilo ng kanyang mga chabeta, no? Ang lalaki ng mga hipon dito sa Malabon Fish Market at Dagsapa rin po, no? Ang presyohan ay hindi rin po nalalayo kagaya rin po ng kahapon. Ang presyohan ay nasa 280 pababa. Lodi, magkano ang hipon mo? 260. Ayun, no, 260. Malalaking hipon na po yan, ha? 260 na per kilo. So, araw po ng Sabado, ang mga presyohan, kagaya rin po kahapon ng Biyernes, sa mga presyohan ay 280 pababa ang mga presyohan po ng kanilang mga hipon sa Malabon Fish Market. Boss Sandro. Yan po yung mga stock pa po nila, no? So, shoutout sa iyo, Kaluga. So, grabe po ang ating mga kababayan na dumarayo po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang hindi po tayo makausad dahil gawa ng ang tao ay dumagsa po dito. Ang mga tumpukan po ng ating mga tilapia po dito ay 100 pesos, no? 50 pesos sa mga panindang sapsap. Tapos ang balsa galunggong po natin dito ay 180 na per kilo. At ang mga isdang bato po natin dito ay 140 na per kilo. Ang ating mga tortillo sa halagang 140 na per kilo. Tapos ang kilo naman po ng mga tahong na malalaki ay 80 pesos. 270 na per kilo ng kanilang mga hipon. Pogi, magkano hipon mo rito? 35. 250. Mas mababa po dito kasi saktuhan lang po yung laki, no? Sa mga jumbo size po ka dito nagkakahalaga ng mga 270 hanggang 280 na per kilo. Lalo kasi pag malalaki, bulok. So dito naman po ay 260 na per kilo ng kanilang mga tagging price sa kanilang mga panindang hipon. 250. So may mga balsa galunggong, yellowfin tuna at mga pompano, no? At pusit kalawang silang mga latagan dito. Hindi natin ma-ispobo yung mga tindero kasi gawa ng sila po ay busy. No, yung mga may tagging price ang nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market na na-update po natin sa ating mga kababayan. So shoutout sa iyo, Lodi. Magkano ngayon yung paninda mong tinapa? Magkano tinapa mo? 120, boss Tando. Isang piraso. Pag sa iyo, 100. Sa'yo, pag sa akin daw 100. Yan o, 120. 120 na isang piraso ng kanyang panindang tinapang bangus. Magkano hipon? Lalaki ah. 260. Ayan o, yung kanyang mga bentahan ng hipon, no?
malalaki sa halagang 260. Tapos ang mga 70 pesos na kanyang per kilo ng tahong na malalaki. So talagang dumagsa ang hipon sa Malabon Fish Market kung saan talaga ay ang presyohan sulit pa rin mabibili sa mga per kilo nila, no? Ayun, no, 260 na per kilo ng kanya mga hipon. Tapos ang galunggong tunay po, no? Yan po ay nagkakalaga ng 100 pesos na kada tumpok. Magkano per kilo mo ngayon ng galunggong? 200 po. Ayun, 200 pesos na per kilo ng kanyang galunggong. Magkano na per kilo ng hipon? 260 po. Dito naman po ay 260 na per kilo ng kanyang hipon. Sariwang-sariwa ang ating hipon, no? Tapos ang ating mga talaba naman po dito, nagkakahalaga na 100 pesos, no, na isang tabo. Nasaan ang mga apo mo? Kaya kaalis lang, hinihintay ka nga. Tapos shout out yung mga bata. Nag-uwian na pala. Dumaan ako dito eh. Gumanon muna ako doon ako nagsimula eh. Pakyat. So shout out po nanay. Morning po sa Malabon. Ayun, welcome to Malabon Fish Market. Oh, ito po kami. Nagtitinda po. Ayun. Lahat sa mga apo po. Ayun, shout out po sa mga apo ni nanay, no. Kanina po ay nandito, inaantay tayo para ma-shout out natin. Yan po yung mga kilo, no, ng tulis. 80 pesos na per kilo. Tapos yung mga kanilang mga sasa. 80 na lang, 80 na lang. Ayun, 80 pesos na lang po. Baba presyo ng kanyang panindang kilo ng tahong. Kuya, salamat ha. Thank you. Alright, sa mga nagtatanong, no, ito tatanungin po natin yung kanyang mga alimango. Boss, pwede matanong yung alimango mo magkano kilo? 400. Ayun, 400. So, pasensya na kahapon ha, hindi natin natanong yung alimango. So, ang per kilo po ng ating alimango dito sa Malabon Fish Market ay 400 pesos. Ano yan? Ito po ito. Ito, kanduli. Magkano sa ito mo? 240. Ayun, 240 na per kilo. So, sa mga naghahanap po ng ito at nagtanong sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market, no? Ang per kilo po ng ito dito ay 240 na per kilo. Ang alimango po ay 400 pesos. Boss, thank you ha. Ay, makaka. Kuya, shout out. Ang mangga natin paano ano lang, no? Pasundot-sundot lang, no? Hindi gaanong bumo-volume ng marami. So yan po yung mga lansones natin sa halagang 50 pesos na kalahating kilo. Yan ang seedless natin, no? Mga tumpukan pa rin po, no? Nakikita natin at kiat-kiat na 100 pesos na kilo. Yellowfin tuna, so shout out! Yung sinatawag, shout out! Magkano per kilo, Lodi? 230 lang, idol. Ayun, 200 na per kilo, 230. na natin, sariwang-sariwa. 230 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna, oh. Hawakan mo, matigas na Nahuli yellowfin. ng alas 5, nilatag ng alas 4. Napaisip ako doon ah. Alas 5 nilatag na alas 4. Parang alas 5 na madaling araw, alas 4 ng hapon. Pero ngayon, anong oras pa lang? Di ba? Wala si Black Mamba. Wala. Nagbakasyon ulit. Nagbakasyon na naman. Lagi na nagtatago. 20 lang po sa bawang natin. 4 na piraso na po yan, 4 na buwik na. Ayan o, 4 na piraso sa halagang 20 pesos. Sa mga nagtitipid. 230 lang yan, mother. Nasaktuhan lang po yung kanilang mga pangsahog. Yan po, Hindi po. 20 pesos Per ay kilo meron po na yan, po kayong
mabibili na bawang. Tapos kalahating kilo, Quality no, na yung isda natin eh, sibuyas. madam. Sulit naman yung pera mo dyan. Lodi, Yellowfin tuna. Thank you. Okay, idol. Thank you, idol. salamat, salamat. $120 na pakpak. So sa mga nagtatanong po, no, ito pong mga manok na to, Cal, no? 120 na kada plastic. Ano si Ate Dayan? Makulit si Ate Dayan ah. Kaya nga nakita ko eh, pinanood ko. So shout out. Walang ka-shoutout si Kuya. O baka magsha-shout out kayo para may highlight ko na. Ang bagong buhay na to. Hindi na hinahanap ng pulisya. 170 na kilo ng pusit kalawang. Pusit kalawang po, 170 lang. O 90 pesos na tumpok. Ang ating pampano ay 350 pa rin po ang per kilo. Tapos ang tiyabeta natin ay 160. Ang salmon japayuki ay 140 na per kilo. Ang dagupan po nila dito ay isang piraso 130. 70 pesos na kilo ng kanyang tahong. Dating ngayon lalaki na. Dating ano? Pati. Ngayon, lalaki na. Ayun. So shoutout sa'yo. Siya po yung nag-transform. Dating lalaki, ngayon bading na. Okay, shoutout. $100 pesos sa kada tumpok ng kanyang talaba. Shoutout kay Diwata. Pati Matino. Ngayon nakikita na. Shoutout, shoutout. So, shoutout sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa inyo shoutout kay Kamanaba Tiles Center, ang tiles na matibay. Ayun, no? Para dumami yung customer namin. Oo, kasi nung mga nakalipas nakita ko talagang yung mga customer ay dumarayo. So ngayon wala tayong ano dahil alam mo naman na namimili pa sila ng ulam bago pumasok dito. Yan po yung mga design ng kanilang mga tiles, no? So makakapili po kayo dito kung ano po yung klaseng gusto nyo sa inyong pamamahay, yung mga design po ng kanilang mga tiles. Meron po tayo doon 60 by 60. Ito, size nito, di ba? 30 by 60. 30 by 60. So, sa mga design, ayan po, makakapili po kayo dito. Sa mga inidoro na gusto nyo pong upuan, ayan. 4,000. Kasama na yung ano nito, lavatory. Kasama niya siya. Ay, pinakalababo na. Nakalagay sa buong tissue. Ito sa urinal po natin ay 3,000 pesos. Yung ba may mga bawas pa? Opo, meron pa yan, sir. Negotiable. Oo, yan po yung mga presyo. Sisili natin yan, nakasili yan. Yung mga hotcheng, wala kayo, no? Iba yung mga design kasi ng hotcheng. Yung mga, tawag ito, HTG. Oo. Mga ganito rin yun. Ito, maganda to, sir Lando. Oo. Daan-daan mababa yan. Woo! Ay, hindi siya mabibigla kapag inano, no? So, yan po yung mga iba't ibang klase, no? Ito, aluminum na. Ayan, no? Less 20% yung kanilang bentahan po dito ng mga pintuan. Aluminum. Tapos meron din po silang PVC na ano? PVC door. Magkano mga presyo ng ganyan? Kaya namin sir, bibigyan namin ng 170. 1,750. Yun po yung presyo ng kanilang mga PVC polydor, no? Tapos yung mga lababo na gusto niyo pong mapili, ayan. Sir, item ang discount namin sir. Mga sale din po yan. Puro mga negotiable po yung kanilang mga binibenta po dito, no? So, ayan po yung mga nakita po natin mga design ng kanilang mga
tiles, no? Ito po yung 60 by 60, oh. Mga pang flooring. Kahit yung mga glossy rin po, yan po yung mga pang flooring din po na nilalagay po sa mga tiles sa bahay, no? Kagaya na lang po ng tinutungtungan ko, yan po, glossy po yan. So marami rin po kayo mapipili dito at tanungin nyo lang po yung mga nag-set stock dito sa Kamanaba Tile Center. So yun po ang ating update po dito sa Kamanaba Tile Center, no? Sa gusto po pumunta, hanapin nyo lang po itong lugar na to dito sa Malabon Fish Market. Boss, maraming salamat. Thank you. Salamat po. Alright, so yun na po at nakita na po natin yung loob ng Kamanaba Tile Center. So shout out sa Kamanaba Tile Center, ang tiles na matibay dito po sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. Alright, alalaki ang tilapia ng ating kaibigan dito. Good morning, shout out sa mga customer ni Lodi dito sa Malabon Fish Market. Ang kanyang mga bentahan po ng tilapiyang Batangas nagkakahalaga ng 120 na per kilo. Malalaki po na kanyang tilapiyang Batangas. 200 na lang. Yung tilapiyang Batangas mo ba, tatluhan o apatan? May tatlo, depende sa laki, boss. Depende sa laki ng kanyang mga benta ng tilapiyang Batangas. Meron 2 piraso sa 1 kilo, no? Ayun, pipili ka lang, ikaw na ang bahala. Ayan, no? Busog na busog. Malalaki po yung kanyang mga paninda, no? 215, sobrang Oh. 340. 1 piraso pa. 2 kilo na. Tama nga. Tama nga yung sinabi mo, mga 2 piraso, 1 kilo. Hindi boss lang. Di ba? Sarap ihaw yan, Lodi. Sobra. Alright. Dito naman po sa mga tumpukan po ng kanyang mga galunggong, 100 pesos. 160 na per kilo. Lodi, magkano yung ano mo? Dalagang bukid. 120 lang po, sir. Yun, 120 sa isang plastic na dalagang bukid. Sariwa, sir. Itang kita naman natin, no? Ito yung $1, sir. Anong isda yan na? Bluefin? Hindi po, tanigi po. Tanigi. Yan, 120. $1 lang po. 100 pesos na isang plastic. Kaya kita po natin laman, ha? Lodi, salamat. Thank you. Dito naman po ay 280 na per kilo ng kanyang latag na hipon. Ay, 60 na lang, madam. Magkano ang pusit kalawang? 160 na per kilo ng kanyang pusit kalawang. Ang yellow pin tuna po natin dito nagkakahalaga po ng 160 na kada kilo. So nakita natin yung mga bangus ni Boss Paeng na naubos, na sold out. Yan na lang po yung kanyang mga naiiwan, no? 140 na isang piraso ng kanyang bangus dagupan. Dito naman po ay 120 isang piraso. Boss Paeng, wala na yung nakabanyera mo. Ha? Wala na. Ubus na. Di ahango ka na naman panibago niyan para bukas. Ayun, no? Yung matas na kanina, buti kahapon nakakuha ako sa timuras. Oh, yun. Yun ang ano ni Boss Paeng, no? Ang kahapon sa pala yan. Kaya pala po nga, kaya ngayon ang dumating. So, yun, no? Daming ano ni Boss Paeng na paubos ang kanyang paninda. Ahango ulit siya sa punduhan ng kanyang ititintang mga bangus dagupan. Dito rin po ay nagbo-boneless. 10 pesos po ang pagpapalis po ng kanyang mga tinik. Boss Paeng, salamat, ha. Thank you.